Mag-aasawa din kagad yun, tay. Kuya, hindi ko gagawin yon. Anak, tumatanda ka na. Hindi habang buhay, kasama mo ako. Bigyan niyo na ako, tay. Ang dami niyo pang sinasabi. Anak, wala na tayong alawan. Alam mo naman, pinagkakasya ko lang yung pensyon ko. Kanino ako hingi ng tulong ngayon? Gusto niyo bang ibigay ko yung motor ko? Hindi sa ganun, anak. Bakit hindi ka maghanap ng trabaho? Hindi yung ganyan. Lagi ka na lang umaasa sa akin. Wala naman kayong ibang paggagastusan, kundi yung anak niyong magaling. Nag-aaral yung kapatid mo, Berto. Kaya hindi sayang ang pera sa kanya. Buti kung makapagtapos yun. Mag-aasawa din kagad yun, tay. Kuya, hindi ko gagawin yon. Nandiyan ka na pala, Bunto. Mano po, tay? Akala mo naman kung sinong magaling. Inuubos mo din naman ang pera ni tatay, ah. Nag-aaral ako, kuya. Para naman guminhawa ang buhay natin. Kung ako sa'yo, magtrabaho ka na lang kaysa mag-aral. Bakit hindi na lang ikaw, kuya? Total, wala ka namang ginagawa dito sa bahay. Anong sinabi mo? Totoo naman ah! Totoo naman yung sinasabi ko, kuya. Wala ka nang alam gawin kundi humingi ng pera kay tatay. Tama na yan, Berto. Lovely. Pumasok ka na sa loob. At ako nang bahala kay kuya mo. Sige po, tay. Huwag kang mayabang na bata ka. Ito, Berto. Para manahimik ka na. Magbibigay din pala agad kayo, eh. Dami nyo pang sinasabi.